mapupunta yan? Ikaw sa bubulan. Kanina mapupunta yan? Shed, ito na natin. Let's go! Simula sa pinakataas na katawan. Ito na nabigay sa ilang. Ang dalawang gawal. Castro Aras may Pangilinan. Shake it there! T-shirt Castro. Kahit na sunod-sunod, baka malasa na kabuti mo. Huwag na magalalimutin ang problema. Francisco to Castro. Sa awitin kong ito, hayaan na sige sa yasin. Ball, haras pa yung labas. Castro binidiscard 14 seconds to shoot. Sadya ganyan lang ang buhay, wag kumuto makita. Andres. 5 seconds to shoot. Siguro na momento, makinig ka lang ng music and shake it. Bigay, siya naman ang binidiscard. Ginuguli ni Lopez. Castro binidiscard. Binigay kay number 16. Castro. Shake it. Derecho. Ito na Castro. Ginuguli ni Suba. Castro. 10 seconds to shoot. 12 Castro.